Marquez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Ay, iti panag sublime mga idol. Ayan, nagsublimat ni Kuya Larry. Naimbaga panag buy-buyayo ka na kay amin nga sa pada. Okay. Ka na kitay adat tabag tainganda. Mamis, daddies, 5:38 na po ng umaga. Na kitay Junakis yun. When ringin yun. Ringin yun. Ayan, kata... Handa nga po ang eskwela. Huwag nga eskwela yun. Ngayon Pagsagadin nyo. Pagsagadin nyo. Pag ginawin nyo. Kaya paglutwin nyo. Tada kayo mamati sir Bianda. Adatang syempre Summer Idol Glenn. Syempre gagaguti mo ito na ubing. No, adat kitay opportunities na kayo nga naggraduar iti high school. Akit grabon nyo. Ang space kayo. Nyaadin ko amom na laing. Kino branak at ag negosyo. Apo dito Ang na. negosyo iti ice candy. Okay, very good. Ay day Magnum ice candy kuna na eh. Wait. The chocolate J ilaw-law ng ice candy. Ay, giant. Kaya mo gumatang. Nagayang kuya na Sa Apulo. 15. Ay, 15. Gimi na tatan. Talaga kaya mo. Baka iba minto ba iti maysan. Wala ta DJ ingredients na tinangina dito. One, gatas, ado, gayang ti. Tamo may dikwa lang, tilang ice candy dikwa. Daya tinimplam nga Milo na pamuin ni rep iso ti kadum ay iso ti ikwa mo. Ice candy mo. Ice candy DJ din kasi ice candy day. DJ ko magatas saya dapat sila tinimplam tapos ingkabil mo ti supot. Ice candy din daya. Datay buko, datay dinawat mo ka na antibep. Diba? Anti di man buko yung Tapos kinarod-karod mo DJ ko. At least adaan na yun. Ice candy yun. Ice candy yung Kinikat na asukar nan, payatan. Diba? kamlati gatas na. Oo. Tapos DJ gatas na idi pilon no na kadete claim dete irasrasyon de. So ada kasi di ko. Di libre amin at least agko ka lang. Naran na deta. Una ta ubing kayo ay ubing ka pa. Idi pa na buminga ko idi ko. Ada libre nga gatas. Ada idi gatas nga presko. Ubing kami. DJ nga gatas mabalim mo nga aramidin nga pulburon nga kasi di ko. Skim milk kasi dahil amok na dahil fresh gatas nga dahil kaputi gatas ti ina. Apo dahil. Inaabaka. Ito DJ ina. Ala, pagkakatawa ka. Ito inaabaka. Kasi nakayat ko DJ. Gatas ti ina. Dati ka na rems. Ina nga kalding. Dati ka rupa mo edik. Ano na ikaruba yun? Ang di ka rupa mo. Dahil nga mabing pela ka dito. Napala ka di sinong gusto din. Kalding. Tiyan mo ko. Ina? Ina nga kalding. Agtaka ka na inaababo. Yak. Alay ka mga idol. Ina mo. Tanging ina mo, di ba? Tanging ina mo. Tanging, ayan. Naka-braces na kami. Tanging ina mo naman. Mga idol, itatagong daway kat nagitay I mean, ibagak idol naman pagkasiknan iti AI, anak ti agbaling nga epekto na. Ada good and bad. Okay, what are those? No, dati good effects siguro para kanya kinalisto. Alisto lang masarakam no nya DJ kayat mo nga ubra ende. Uno DJ data chat GPT it's an AI. Agdamag kalaang no kaano DJ kaano nga minga natay ni kasoy mamu ibagana. Pero is it convenient nga data AI nga chat GPT ket pagdamagam iti health? Ay iso DJ talaga nga ko. Iso data kasi AI doctor eh. Ada ko na daga. Madita mabalin dita mo adalang nagtubo nga sang kabasing nga rating dita. Dita. Namagum no nya de giant daw si maganda ko. Ada. Malignant. Tapos namati ka na pamati ka you have only 2 months left. So nga dapat mga idol si Obraen tayo. What? Pero de los buenos sa dagiti buboy na adakas takada kayo. Pinicturam din niya adakas to ko. Tagayam nagagalaang te. Along pipinig. Kasi baga namatan nga cancerous.
Kaya mabalik ka nga matayon anytime from now. Well, so, Diba? expect the unexpected sana. Tapos, anot na, ganun, dati uminom, dapat i-reseta na. Well, Uy, di dyan ka karaing kalaing ni AI tatan. Agi-reseta. Dapat i-reseta na. Aja de yun. Antibiotic. Anti-reseta na. Siyempre, dandaling matayon. I-reseta na kang kakapansit for long life. Mas ka agas. Kadya apo ti kalala iti AI tatan, di ba? Datay resetaan na ka iti anya mga agas tapos sa anggay mga iso iti umnong agas para kadeta saksakitem mga Mabalik pa idol. dete kano, dete digitay communications. Kasi agwa ka ibagam na di mo amuna ti mangi communicate ka digiti captions mo ti social media iso na agarami text la caption. Okay. Bastahan kayo apo nga aramid ka dete kasla ko speaking of AI, ada sa dati nagkararag malagi po ni Jai. Wow. Nagkararag i session da tapos for subscribe. Haan ko na subscribe ko na for more kwapay no kaya mo nga ikastoy for more kwa For- no, iatatid mo for more prayers in 2 minutes. I can make you more prayer in 5 minutes. Tapos nag-amen. See, mga idol, iso dapat adalan yung nga nalaing. Ada ito'y AI. Hanga dito'y guwanta damag kailata or guwanta pindot kailata kami. Actually, dakling mga tulong ka di kiti education tayo tano dagi ubing idikwa. Idi ka na kami ka mga pulusin kata library inka makimano-mano ng exercise Ay, di kwa may references, review of related literature. Tapos itatakot it's in the ibagamlatan idi kwa i-search mo pa lang ilang taga dita etan ibagamon anya ko na danagam anya mo tikas tuyen. Ngem I think dati umubraan dagiti mga sursuri tatan Idol Glenn. So kasano da nga ma-detect no AI di generami ti ubingwan no saan? Di ko nga check lang ko ta pag-check nat grammar ti usar ka deta kasi narigat mo nagkamali ka iti academe nga wrong grammar ka. So ti pamaya ka di ko ada di killbot. Di dyan, di killbot iso iti pag-check iti grammar. Anyway, DJ ti kwan, DJ ti masamang epekto na no DJ over dependent ka mo ti AI. Grabe mo no over dependent ka, agbaling ka nga no awan cellphone mo hindi ka makatkuti, hindi ka Ay, wag na di mo ni-express data bagi mo at i-express mo ti bagi. Pero sige Idol express mo man tibagi ka mo. Amom AI jak kaya dito yan mo pasama i-express mo ikabi mo sa social media. Oo. Yan personally Idol Glenn na Yes. ka, do you use AI? Anyway, These days? Depende no haan kung ususariti ag-search na ti Google. No, okay. sa bali kami ti AI ka kan ag-search ka. Siya kat mostly ag-search na. Okay. Alright, mga idol, iti dadagon daway kablawak man ni Bong Aguinaldo, ni Mamarites Hello, Manong Bong. Ay, hello Kuya Bong. Taga ano ni Kuya Bong? Kadami tabagin. Ay, okay. Dahil ka na Jemarso, nagmumar ka na. Hello, good morning. Basta bisikleta ni Sir kasi di profile picture na. Tricycle ata. Isang mabalin kong When. Hangan ni Jemarso nagkakakasin mo. Kung ayan. Oo, mukhang paling aktivista. Nakat naman nakipalanit. Ay banak, hindi actually ni Kuya Gamar, it's a small world kasi Kuya Gamerson, kasinsin na detay uncle ko, ang asawa ni Auntie di mother side. Ay, So, padaya ijay ayam midi. Sabado ba di jay? Wad Sabado. Haan. Adak kita PNP. Anak nakadaya at ang mabainak nga bumaba idikwan. Zilugan. Hello kay Ma'am Annabel Arizabal manipod wow na wow kurimaw kini Arnel Soriano iti tabtabagan banna Ilocos Norte. Mga idol, ituloy dito na ito nga intima pagsasalitaan kalpasan na ito pamaligip. Raid sa to, sa Yamon, oras alas 5:47.